Alright, another sad news kasi parang hindi sa atin itong 2020. 3 weeks lang or 2 weeks lang ang dumaan nung pumanaw si Emma Nimedes na isa ring sikat na vlogger. At ngayong araw naman to, ngayong hapon na ito, ay isang masakit na balita na naman at I'm sure lahat ng mga followers ni Lloyd ay nasaktan sa kanyang pagpanaw. And condolence to the family of Lloyd Cadena and sa lahat ng mga friends niya at mga vloggers na friends niya. Hindi ko alam kung anong nangyari kay Lloyd. Wala kasing akong balita. Last 6 days nag-upload pa siya sa kanyang YouTube channel nung about sa nag-car wash sila. Yung mga kasama niya yung mga friends niya na nag-swimsuit o isang kwelang mga last video na naman ni Lloyd. And then talaga hindi ko alam talaga kung anong nangyari sa kanya. Yan. Pero may mga kumakalat na COVID positive si Lloyd. Posible. And then baka high risk, something like that. Pero hindi ko pa alam talaga kung anong nangyari talaga kay Lloyd Cadena. But anyways, condolence sa lahat ng mga ng family ni Lloyd, mga friends again, at saka sa kanyang mga followers sa channel niya. Hindi talaga para sa atin itong 2020. Thank you guys. Please do subscribe and then notification bell button para updated sa lahat ng mga videos ko. Thank you.